Oh. Magkakarera tayo rito. Ayan, dito. Muli tayong bumalik dito sa ating Riviera. Ang ganda ng araw, oh. Nagliliwanag na po. Nagliliwanag na, kaya magandang klase ito. Ayan. Ayan po, maulan. Nandito tayo sa Torquay. Sobrang ulan po. Kaya hindi tayo Oh, may kamote, oh. Kamote. Dalamanin. Kuhanin lang po natin sa sasakyan yung ating gamit. Yung telepono naiwan ko. Nagkahiwa-hiwalay kami po. Ayan po, nandito ulit tayo sa nag-vlog ko na po dati ito, summertime, pero nandito kami, medyo maulan, kaya yung view wala, okay lang, hindi maganda. Ang ganda ito pag summer, kaya lang po masyadong maraming tao rito, guys. Ito yung souvenir shops, yan po yung souvenir shops, ice cream, tapos yan Torquay Hotel. Parking, ang parking po dito ay nagbabayad after. Po, pag exit mo saka ka magbabayad. Ito po yung parang theater nila, yung area na yan. May ginaganap po dyan sa loob ng parang mga program sa theater. So punta natin sa sasakyan dahil naiwan ko yung telepono. Hindi po pwede tayo mag-iwan ng mga gamit dito, telepono. Po. Hello! Ay, sumunod sila doon sa KFC. They're in the KFC, everybody.
Bye.